naman yung kumpa. Ang mensahe ko po sa kanila, masalamat sila. Dahil ito, as far as I can say, it's a defining moment in their life. Kasi promotion is not an easy thing to get. Ang pangalawa, dapat mag-servisyo sila, mag-katapatan, on the basis ng moral governance. Ang pangatlo, magturo sila ng ito para kung anong edukasyon na matutuwa ng mga kabataan, ito ang education. Yung tatlo po ang mensahe ko nila. Sir Manuel Cali from DXII para Maguindanao. Sir, tanong ko lang po sir, sapat po ba yung ating mga principal and teacher dito sa Bangsamoro Region? Kulang pa yan kasi dapat ma-hire natin ang mga teachers sa mga principal sa ating mga 9,000 pa. Kaya pag-oro ang proseso, hindi naman mabagal dahil nakarami po ang mga pangalan na kinakonsumida. Pero pinibilisan po namin. Tayo muna natin matapos sa interview kay Mr. Minister na for a while. For a while. Tayo Abdul Karim po ito sa 91.9 SFM. Katanungan ko po, Minister. Makinig po muna tayo kahit mayroon po ng interview. Yes. Ano po ba yung advantage ng mga newly hired teachers ngayon as well as those promoted and personnel? Unang-una, they deserve to be promoted and to be hired. Kasi dumaan sila sa proseso na ang criteria for hiring or for promotion, unang-una yung relevant education. Pangalawa, yung relevant na civil service eligibility. Pangatlo, yung tinatawag natin experience. Yung pangapat, yung training nila. Panglima, meron interview na oral. Pang-anim, meron written. So dumaan sila talaga sa proseso. Nasisigurado po natin kung sino na-hire to the best of our ability. Yung natutuwa natin yung right people, magturo. Sir, ongoing pa rin po ba yung application sa mga gustong magturo? Actually yan bar-wide po yan. Ibig sabihin, tinignan namin kung isang division ilang ang kapalidate ng mga natural vacancies. Kaya pinakain po namin yan. In principle, tuloy-tuloy na yan kasi yung pagkakaroon ng natural vacancies plus panibagong mga items magagaling sa Ministry of Budget, Finance and Management, inaasahan po namin darating at may parating po sa amin para pag nandito na po sa amin yung mga numbers of new items, new slots sa Gindawa, ihahayag na namin yan. Kaya tuloy-tuloy ito. Yes, sir. Ngayong unang linggo ng Panuruan 2022, sir, ano po ang mga naging activity? Kung may lapses po ba? Siyempre, lahat ng programa, wala namang programa like that for specialization. Kung meron mga internal na assessment, pero yung eksaktong resulta po, Yes, Minister, nabanggit po niyo kanina, 2,280 po yung mga newly hired. So marami po nagtatanong kung ilan pa ba ang kailangan po ninyo na mga teachers? Sinabi ko kanina, mga 8 to 9,000. Kasi supposed to be, ang workforce ng Ministry of Basic Higher and Technical Education across all subsectors is supposed to be mga 39,000. So we have around 30,000 ngayon. Meron pa po na inaasahan po namin yung mga higher namin 8 to 9,000. Final. Siguro sir, mensahe nyo na lang po sa ating mga teachers at sa ating mga estudyante ngayong face-to-face classes. Well, maganda na ngayon kasi face-to-face na. Almost 100% ang face-to-face. Although, meron pa rin isang araw kalahati na yung maraming approaches na ginagamit natin. Yung 3 days, tuloy-tuloy ang face-to-face pa yan. Kaya, ang panawagan ko po, ang nakasahan ko po, ang mga teachers, kaya sinabi ko, magturo sila ng gusto. Pangalawa, yung mga estudyante po natin, yung mga learners po natin, dapat mag-aaral sila. Then pangatlo, siyempre, it takes the whole community to educate the child. Kailangan po mga magulang tumulong din. Kasi lahat dapat may
magagampanan. It's a community responsibility to provide good quality